Bukas na matatapos ang matagal nating pag-aantay ng laban ng 36ers kung saan masasaksihan natin muli si Kai Sotto in action. Sa nakalipas na halos 2 linggo ay hindi natin nasilayan ang ating kababayan at hindi nga naramdaman ang presensya niya ng mga NBA scouts. Ano nga ba ang kalagayan ng ating kababayan sa mata ng mga scouts at gaano kahalaga ang mga susunod na laban sa draft stocks niya? Yan ang mga pag-uusapan natin sa ating featured video for today. Magkahalong positibo at negatibo ang nakuha ni Kai Sotto sa mga NBA scouting websites kung saan karamihan sa mga 2022 NBA Mock Drafts ay nisnab na naman ang ating kababayan. Sa pinaka-latest mock draft ng NBA Draft Room ay bumagsak pa ang ranking ni Kai at number 106. Galing ito sa rank number 103 noong isang araw lamang at agad-agad sa panibago nilang update sa kanilang mock draft ranking ay hindi nga nag-improve ang ranking ni Kai dito. Marahil nakaapekto sa pagbaba ng ranking niya ay ang kawalan ng 36ers ng basketball games sa mga nakaraang araw. Nawala ang tila nga ba magandang momentum sa dikit-dikit na magandang performances niya. Ngunit kabaliktaran naman ito guys ng sa NBA Scouting Live kung saan nakapasok na namang muli si Kai Sotto sa kanilang top 75 players ng NBA Draft Class of 2022. Nasa rank 73 si Kai at ayon sa kanila ay second round prospects ito sa NBA Draft ngayong taon. Napansin nila ang magagandang performances niya sa NBL off the bench, partikular na ang kanyang ambag sa opensa, dahilan para masabi nilang posibleng maging solid role player dito sa NBA kung sakaling magpapadraft na ito this year or next year. Nagbunga na nga guys ang magagandang performances ni Kai at least sa NBA Scouting Live, kaya naman nakabalik siya sa kanilang listahan. Minsan na kasing napasama si Kai dito at napantayan niya ngayon ang kanyang pinakamataas na ranking na 73. So ang tanong guys, make or break na nga ba ang mga larong natitira ng 36ers para sa ating pambato? Well, masasabi natin na mahalaga ang magiging performance ni Kai sa mga larong ito para sa draft stock niya. Kung magpapalista na ito sa NBA draft this year ay kailangan maipakita niya na consistent ang kanyang improvements nang sa gayon ay mapansin siya ng mga scouts at mapasama siya sa mga malalaking mock drafts. Marami akong nababasa guys sa mga komento nyo na hindi naman mahalaga ang mga mock drafts. Well, gaya nga ng nabanggit ko na dati ay isa kasi ang mga mock drafts sa mga pwede nating pagbasihan kung ano na nga ba ang totoong status ni Kai Sotto sa mata ng iba maliban sa ating mga sumusuporta sa kanya. Iba pa rin kasi guys ang opinyon ng mga scouts kung ikukumpara sa mga opinyon natin dahil somehow ay medyo kampi tayo kay Kai Sotto dahil na din sa kababayan natin ito at posibleng may mga nakakaligtaan tayong mga aspeto sa kanyang laro na dapat pang ma-improve. Hindi ko naman sinasabi guys na wala ding mga bias sa mga NBA scouts at mga mock draft sites, pero maganda pa rin makita ang kanilang honest opinion kung ano nga ba ang tsansa niya kung sakali mang magdesisyon nitong pumasok sa NBA draft this year. Well, marami pang laro ang 36ers para maipakita at mapatunayan ni Kai ang kanyang kahandaan sa NBA. At yan nga ay magsisimulang muli bukas sa tapatang 36ers at Brisbane Bullets kung saan malalaman natin kung ang magandang performance ng ating kababayan ay maipagpapatuloy niya dahilan para makita natin ang pangalan ni Kai Sotto sa mga players ng mga bigating mock draft sites para sa NBA.